Hello guys, good morning. It's June 17. Yeah, June 17 and the time is kagigising lang namin ng mga alaga ko. 9:11 a.m. And this video is all about Father's Day. I want to greet my father, Noel. Happy Father's Day, Tay, and to my brother Jay, Happy Father's Day, bro. And to all my friends there and relatives that tatay na. Ayun. Happy Father's Day sa inyong lahat. Pasensya na, kagigising lang. Nagsuklay lang ako tapos nag-film na. And gumawa ng breakfast ng mga kids. Say good morning. Amoy. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, YouTube. Morning, morning. What do you eat? Can I see? Oh, noodles with egg and sausage. She's busy. Today is Sunday and I don't have off, but planning to go outside with the kids in the seaside. They want to play and then maybe I will do a little bit stretching exercise. Exercise ang peg. Okay guys, see you later guys. Maglamos muna ako tapos magpipilyo rin and kain ng breakfast guys. Magandang umaga sa inyong lahat guys. And sa tanan na Bisaya diha, maayong buntag sa inyong tanan. And yeah, sa mama ko na nasa Bulacan, hello ma sa inyo dyan, love you all. And to my father, pag-amping diha, and love you. Okay guys, wala pa ako sa mood mag salita, medyo husky voice ang lola kasi gagigising lang namin. Bali guys, dumating yung boss ko, kwento ko lang, mabilis lang to. Dumating yung boss kong lalaki, tapos nag-doorbell siya, siguro mga 4 times siya nag-doorbell. Nasa bed pa kami ng mga alaga ko. Sabi niya pagbukas ko ng gate, "Hey Ella," because they call me Ella, "Ella, still sleeping? Not yet wake up the children?" Sabi ko, "Not yet sir." Siguro narinig ng mga bata na nag-uusap kami ng tatay nila. Bumangon yung mga bata. Supposed to be Father's Day ngayon, dapat ilabas niya yung mga bata, diba? Pero hindi niya dinala sa labas. So sana dali niya sa labas yung mga bata para at least din makapag din naman ako relax. Naghanap pa ng relax, relax na palagi, gusto mag-relax palagi. Ay guys, naayos ko na yung bed namin. Ayan, naayos ko na. Okay. Kaya I'm preparing for ito pa guys, kasi late na ako natulog last night kasi nanood ako ng vlog ni Tim Hammons. Kaloka. Ang cute mo. Ay, parang magsalita siya na parang magsasalita pa lang is matatawa ka na. Yun guys, na-enjoy akong panoorin siya, kaya anong oras na ako natulog, siguro mga alas 2 na ng madaling araw guys. Tsaka pinanood ko rin yung vlog ni Ate Manilin ba siya? I forgot, but yung Tim Hammons and Ate Manilin, and yung isa pa na bago siya, bago lang din siya na vlog, ewan ko, nakalimutan ko yung name ba yan. Pero guys, nag-comment ako dun sa mga vlog nila na ayun, so din, mag-like din sila sa video ko. Then nagpaturo ako kung paano mag-edit ng video to post on the YouTube. And ayun guys, bali ang ginagamit kong pang video is sa mobile.
Huawei P20 Lite ang ginagamit ko, and I have a Samsung here na yun, minsan dun ko siya inedit pero hindi maganda. And guys, bali mobile lang ang ginagamit ko sa pagbi-video guys. And yun siya, Samsung. Tapos yung isa kong phone, Huawei P20 Lite, yun yung model ng Huawei. Tapos ayun, plan kong bumili ng camera for the vlog for my YouTube channel, but I can't afford pa guys. Medyo may kamahalan. Alam mo naman, OFW, every month we need to remit our money to send the Philippines to our family, for our family, even though I don't have yet children and family, own family, but then yun, tumutulong ako sa magulang ko, sa mga pamangkin ko, nag-aabot ako, yun guys. Kaya mas uunahin ko pa siguro yung mas importante kaysa yung, alam ko naman na meron naman din akong ginagamit pansamantala. So guys, pagka medyo nakaluwag na, siguro bibili ako ng camera. I'd like siguro yung Canon brand. Yan. Okay, kay Madam Kilay din, shout out sa'yo. Pan mo ako. Love you, Madam Kilay, and Team Hamos, and Cathy Manilin, and kay Sis Charo McQueens, and kay Race, Simply Race, Simply Race, and the Frost family. Yes, fan nyo ako, and yeah, that's it. And hoping that someday na yun, makaapa ako ng States. Hoping, saka ko na lang sasabihin guys. Isasama ko na lang sa vlog next time pagka naging nagkatotoo na. Sa ngayon is, yan, ganyan pa lang. Yan. Huwag muna tayo mag-assume. So far guys, ang degrees, mainit siya ngayon. Ilang degree ba tayo? Wait guys, tingnan ko kung ilang degree ang weather for today guys is, wait, ano ba to guys, ayaw magpakita, 27 degree guys, ayan siya guys, 27 degree, 26 to 31 degrees for today. So hindi siya gano'ng kainitan, pero tingnan niyo yung labas guys. Ayun na guys, punta kami sa seaside mamaya ng mga junakis talaga, ng mga kids, mga alaga ko. Parang anak ko na rin, kasi ako yung nag-aalaga, ako nanay tatay nila, supposed to be yung parents nila is wala dito, and yung mother nila is nasa other country naka-deployed, and then yung father is nandito pero parang wala din kasi hindi namin kasama sa bahay. Yun, so ako at ang mga bata, and then yung boyfriend ng ang babae, yun ang kasama namin. So guys, tok ako, sorry guys, pinanood ko yung ano ni Simple Race, yung vlog niya tungkol sa mga bashers and haters niya. Natatawa ako kasi nagme-makeup siya doon, tapos kwento ko lang guys, nagme-makeup siya doon kasi yung mascara, tapos may mga may mga patama doon sa mga haters and bashers. Na supposed to be okay lang din, kahit na minsan yung patamaan mo din yung mga haters and bashers na mga, di ba, wala nang modo kung magsalita, nakakala naman nila sila na yung magaling, di ba guys? Yun, ito sa mga haters and bashers ng mga YouTubers, kung ayaw nyo panoorin yung mga video namin nakisama namin, is mag-leave kayo and huwag nyo panoorin, diba? Kaysa habang pinapanood nyo, pinipintasan nyo, tapos naiinis pa kayo, tapos pagkatapos nyo panoorin, saka kayo magkukomment na kung anik-anik, diba? Guys, wag ganun guys, kasi diba, hindi nyo alam, sasaktan yung kalooban ng ibang tao. Well, manood na lang kayo, and then kung ano yung nakikita nyo is, kung gusto nyo mag-comment, good comment, sige go. Bad comment, sige go pa rin. Pero wag naman below the belt na guys, kasi nasasaktan din yung mga na YouTubers, tao din yan.
guys. And ayun, pero kung mangyayari yun sa akin, bashers and yung haters, I don't care. Kung napapangitan, I don't care din. Because this is my channel. So, kung ano yung gusto kong gawin is, pwede kong gawin. Kung gusto niyo mag-vlog, kung gusto niyo maging YouTuber, mag-video din kayo, mag-upload din kayo sa YouTube. And that's it. 'Di ba? Para naman masiyahan din kayo. Kasi ang hirap kasi sa iba, yung inggit ba? Yun, alam mo na yung tao is ganun na. Nainggit ka, parang, ewan, basta mahirap sabihin. Natural na kasi yan sa mga Pilipino pero hindi lahat naman ng Pilipino is ganun, guys. May mga Pilipino pa rin na down to earth, diba? So, blessed Sunday, guys, and I'm sad today because I can't go to church kasi wala akong off. Maybe next Sunday magcha-church ako. Guys, yung nail polish ko, guys, is yan, guys, I love it. Peach, parang ganun. Ano to, guys, soft gel nail polish. And thanks for my soft gel nail polish to Ate Adeli Luis for making this. And sa toenail ko rin, siya rin ang gumawa. Ayan, guys. I love this color. Soft gel din siya. Soft gel lang kasi para mabilis siya matanggal. Actually hindi siya mabilis matanggal eh. Kasi minsan umaabot na ng 4 months. Stick pa rin siya dito, guys. Intact pa rin siya. Yan. Lalo na pag sa paa. Kamay kasi supposed to be araw-araw natin ginagamit. So medyo nadadamage siya. Pero unti lang, not like ordinary nail polish lang siya na hindi siya soft gel or hard gel. Once na, halimbawa, gumamit ka ng chemical, Zonrox or whatever, yun, ano siya, guys, nagpe-fade. Pero ito, guys, yan, soft gel siya, guys. May kamahalan pero, diba, matagal siya bago mabura. Humaba na yung kuko mo, nagkaroon na ng gap dito, sa dulo. Pero yung soft gel, yung hard gel is still intact, nandun pa rin siya. So, kaya yun, guys. Nag-promote pa. Wala lang, I love my nail polish lang. Kasi natural. And, ayun, bagay siya sa kamay ko. Guys, ayan. Kailan kaya ito malalagyan ng ring? Normal. Okay, guys. Guys, kanina pa ako nagpapaalam. Gusto ko na mag-toothbrush. Gusto ko na umihi. Gusto ko na magilamos. Hindi ko mapigilan yung bibig ko sa kadadaldal. Okay, guys. See you later. Bye-bye. Have a blessed day.